Hey, what's up mga kayumaning people? So ngayon mga men, so ano nga ba ang video natin ngayon? Bago ka manood ng video ko men, subscribe ka muna sa YouTube channel ko. Kumusta ako? Kumusta kayo? Ako okay lang, sana okay lang kayo mga men. Kung nakikita nyo madumi yung kamay ko kasi sa panahon ngayon kailangan natin magtrabaho, galaw-galaw para magkapera, may makain tayo. Di natin kailangan magporma. Di kailangan araw-araw porma men. Kailangan natin ngayon diskarte para may makain at mabili mo ang gusto mo. Sa umaga, trabaho, sa gabi, mujol. So what's up mga kamujol dyan? So ang buhay palaging positibo lang. Di habang buhay men, nasa ibaba tayo. Kaya konting tiyaga lang, aabutin ko ang pangarap ko. At ikaw men, abutin mo pangarap mo kung anong gusto mo. Anong vlog to mga men? Title na ito, alam nyo na kung walang iba, nababasa nyo na sa title. Diskarte, bawal arte. Yun. Trabaho men para magkapera. Di ko kailangan araw-araw forma. Nandun na tayo pero sa panahon ngayon, pandemya, wala tayong pera. Kailangan natin yan. Kaya mga men, kung makikita nyo dito sa vlog ko, tamang work lang. Di naman yung mapagod na sobra. Tama lang na trabaho and sakto na yung sasahudin natin ngayon na Sabado. Kung makikita nyo yan, may pintura kasi may pintura yung lola mo. So what's up mga kayumaning people? Kumusta kayo? Paulit-ulit. Sana palagi kayong nagsusuporta sa mga videos ko mga men. At kung kakayanin ko mag-vlog araw-araw, mag-vlog ako para sa inyo and para may makita nyo kung ano ang slow life ko ngayon mga men. So pandemya, grabe yung dalang paghihirap men. Lahat nawala ng trabaho, lahat mga men. Kaya ang ko ng pera para mabili ko ang gusto kong mabili na camera para good shit na yung vlog natin mga men. So update ko kayo mga men kapag papunta na kami doon sa tatrabuhan namin. Pero nagsisimula na kami, ngayon ko lang ipapakita ko anong ginagawa ko doon. And 3, 2, 1, update sa mga kayumaning peoples. Good! Slow you the slow TV. Subscribe! Hey! Bibihis tayo para di madumihan. Bay, kaya buksan na nga yun. Bay, niya kaya buksan ang pintura. Ikot. Ikot. Yes. Orliana Skirt Yo What's up mga men? 4:30 Time to Orliana